yung kalaban natin dito. And dito rin natin makikita if anong mapa yung pinaghandaan nila. Kasi for the longest times, sanay tayong makita ang expanding rivers, ang flying clouds. But now, for RAII Rock, ang pipiliin nila is a dangerous grass. And marami na rin actually for this week yung pag sila yung blue side, pipiliin din nila yung dangerous grass. And siguro may nakita at na-explore o kumbaga inahanap ang mga teams natin dito kung paano mas mapapagana yung composition nyo on maximizing this kind of map. And for dangerous grass kasi, parang madami ka din opportunities to have an ambush gameplay, having that pick-off style. Lalo na parang swak na swak ito para sa dalawang kupunan natin. DEWA United, RAII somehow has that similar aggression when it comes to it. Kaya yung mga bannings natin right now, we have a Chip Guinevere. Ang gusto ko dito, pareha silang galing sa qualifiers, right? So dito mapapakita rin yung gaano ka-honed at ganun kalakas din yung mga galing sa qualifiers. Considering that they are standing still na nga dito sa regular season natin. Plus, it also gives us an idea on how well they've adapted na nga dito sa MDL. We are only on our week number 2 and so far, gusto ko dito kahit yung mga coaches natin are well aware of the must-ban dito sa ating liga. But starting with the bans here for Coach Drakey, wala agad chip and back siya laban sa DEWA. And meanwhile for Coach Tachi is Guinevere and Marcel. Very precise targeting. Wala yung Freya, wala rin yung Jushin para dito sa red side. Kaya nga mas maraming ma-open ngayon para dito sa dalawang teams natin. And this is somewhat a bold draft na nakita natin para dito sa DEWA United. Since ma-open nga yung Freya na pwedeng kunin dito agad ng RAII Rock. And kung hindi nila kukunin yun, gagamitin yun dito ng DEWA United, knowing isa rin talaga ang DEWA United sa magagaling na teams on maximizing that Freya. Zushin ang mas pipiliin dito at pwedeng kunin na agad yung Freya para dito sa DEWA. Kumbaga, pick the poison that you want to face in the map, and they're willing to let go of that Freya to the side of DEWA United. But the question is, if Freya yung inilet go nila, baka may countermeasures din kasi prepare yung RAII pang laban dito. Pwede rin, no? Lalong-lalo na sila kasi yung pumili ng blue side. Dangerous grass pa yung pinili nila dito. Open yung Fredrin, open yung Valentina. Sora is also open, pero I doubt na ipaprioritize yun dito ng DEWA United. There goes the Freya plus the Kalin, which is mataas na rin talaga yung contention rate sa hero na to if wala yung mga likes of Hilda. Yeah. Pero pinaghiwalay nila. Now, para sa side naman ng RAII Rock or RAII Rock rather, is that there's the opportunity to get yung mga likes of Leomord na surprisingly kanina ay nalilet go. Diba? More on the side tayo ng mga matatapang na Fredrin na na-open up sa mga Game 3 series natin. And now, para sa RAII Rock, a way to do it is to capitalize dito yung mga pwede madampot nga ng Jushin. Pero ano ba kailangan ng Jushin? Kailangan na may mag-hold. Nakita natin yung Jushin kanina nag-struggle. Kasi diba, walang direct Walang na pang frontline. pa-front para dun sa mga nakukuha niya. And for the pick, Ayan. ang perfect. Sinasabi natin, Hylos Curry. At isa doon na yung ingredients na hinahanap natin para maluto yung recipe na hinanda ng RAII Rock. Sinabi mo to kanina, Courtney, na parang Hylos talaga yung easy na i-combo sa Jushin. Pero that was series number 2, ayun, 2 na nangyari na kung saan tinanggal agad kasi yung Hylos. But this time, di na nila pakakula pa. What a great start para kala Coach Drakey. Tsaka maganda nga sa ginawa dito ng RAII Rock is kumuha sila ng Hylos, tapos sinabayan nila ng carry para dun sa potential na pwede kasing knockout pick ng DEWA United. Lalong-lalo na pwede mo kasing i-flex nga yung isang Freya onto the XP katulad nung nakita natin sa Twisted Minds Rough World era. Pero mukhang itong duo delubyo ang makikita natin, the Sora plus the Freya. And sa ganitong sitwasyon, parang mas pipiliin mo para sa RAII Rock na tanggalin yung Kimi para walang pang insurance sa late game ang DEWA United. Grabe, no? Bilis dito mag-safe keep, di gate keep, mag-safe keep dito ng mga teams natin. But now, yung recipe pa rin on the jungle ay well hidden para sa kanilang dalawa.
parang meron silang mga secret ingredients, secret recipes. At yung sinasabi nga ni QWERTY earlier on, na the Kimi, hindi na nila bibigyan ng insurance ang DEWA United. But at the same time, for the side of DEWA United, they have banned out a Joy, which actually complements a Hylos. Yung Suyo ay lalabas Pwede. dito kung sakali sa DEWA. Kasi una sila, di ba, Red 4. So, they eliminated agad yung pwedeng maging answer dito. Kung sakaling sumuyo nga na pick ang DEWA United. Or pwede rin na mag-ban ngayon ng Isunshin. Yun na lang yung sabihin na natin pwede pang mag-scale up. So parang nakadepende rin para dito sa mid laner ng DEWA United for RKY kung ano yung gagamitin niya na kayang mag-carry, kayang mag-deal ng enough damage just to peel that high loss. Kasi as of now, sabihin na natin, oo, nandiyan naman yung Freya, pero for the late game, that won't be enough. It's too, sabihin natin, too risky na i-relay lang lahat ng responsibility na yun sa Freya. Knowing na, alam na kasi agad yung room, alam na rin yung XP with the Sora, diba? So, you mentioned nga yung YSS is still a possibility dahil doon na lang doon na lang nila kaya na kumuha nga ng damage dealer pa aside from the sides. And ito nga yung in-expect ko, Suyu pick para sa DEWA. And nandyan din naman yung kailangan nila na damage output coming in from Asuyo. And feeling ko, they would still go for the option of prioritizing the Sky Piercer para at isa yung aggression na in-expect natin sa DEWA United. Maramdaman agad ng RAII during the earlier game stages. But for the last two picks of RAII, a lot of still open, if I would say. Kung gusto nila makatapat yung Suyo, YSS, Kailangan nila ng pang-catch dito. Oo, kailangan nila ng panghuli. Parang Arlo. pwede yung Ruby dito. Pwede rin Ruby. Kasi yung Sora at Freya is too much and tingin ko yung Ruby ang pwede. Kailangan mo mag-stay lane. ng pampigil sa momentum, which is ito. Yeah. Isa to doon. And yun, lumabas yung Ruby on the EXP. Kailangan Meron tayong mga makikitang kakaiba dito. Sanay tayo sa gold lane, Ruby. But definitely, para din dito for DEWA United, as in gusto nilang kunin yung early game because of this Zedjan pick. Napilit pa rin na naipihit. Ayan, naipihit pa rin dito ng DEWA United yung gusto nga nila when it comes to team fights. Pero ito nga, yung side ng RAII is more na counter-attack sila dito. And initiation-wise, maganda dito kasi may carpet na nga, may hatak pa. So, malagkit sa feeling yon para sa DEWA United. Tapos may lantern flare na bababad. So, saan lang po pwesto. And I think, maganda actually yung mga nakuha dito ng mga teams natin. Walang masyado na outdraft. Kumbaga, well-balanced ang dalawang compositions na ito, and we can definitely see how things for both of their sides would work out accordingly during the early, mid, and late game. Magkakaroon lang tayo ng pagkakatalo when it comes to the execution part, kung sino ang mas lalamang sa positioning, sino ang mas lalamang sa pag-objective taking, kasi that would also matter kung sino ang makakakuha ng snowball potential that you need in order to get the game. But here we are going in for our last series ng Week 2. Here we are witnessing DEWA United versus RAII for Game 1. Malinaw na yung cons dito sa lineup ng DEWA United is actually wala silang pang late game. Pero ang pros, pwede nilang kunin yung control katulad ng ginawa kanina ng Aurora Hunters. Having the Freya onto their hands, kapag napagana nila to, Takgu, nagamit niya na yan at napagana na nila yan before. Pero if marireplicate nila yon, they can actually secure the early momentum and they can actually end this game as early as they can, which is, yun naman din talaga yung gusto mo, lalong-lalo na you're up against a carry. Maganda yun winning mo yung pros and cons dito for both DEWA and RAII. Pero Takgu as well, yan, yung key piece para dito sa DEWA United. And I think hindi naman siya super mahihirapan na as long as nga na keep grounded muna dito sila RAII. Kasi ito yung mga pwedeng kumontra sa kanya in close proximity. Pero close proximity din on dying si Echo. Sandguard activated. Law and order here para kay Lorenzo. Medyo nagdelikado. Flicker was forced out dito para kay Echo. Papipilitan mapagamit ng Flicker, which is -1 resource in the upcoming turtle fight. We all know matagal mag-cooldown ang kanyang Flicker. That's why Echo wala siyang pangsugod sa Raging Sandstorm kung kailangan man nila yun in the upcoming turtle. And even sa 1v1 na to for the gold laners, Arise,
needs to know and needs to accept na kailangan niya lang umasa dun sa mga dadating na minion waves. Hindi technically siya yung makakalamang sa laning kasi that is again a Freya. Mahirap talagang kalaban yung Freya dito and to be expected na pwede tayong makakita na maagang engagement coming in from the DEWA United. And let's see on how they would be engaging the upcoming turtle because positioning-wise, mauna ang DEWA United pero sinisimulan na nga pala ni Dubi dito. Pero because of that dangerous grass setup, things would somehow look accordingly. Pero ngayon, ang pumasok na Fear the Phoenix, pinakawala pero wala masyadong mag-i-equate na kill para sa DEWA United. Meanwhile, Karasu ang makakuha ng first blood. Dubi with Cyprus going back muna. It's going to be a double kill here para kay DUPH. Iba ka talaga, Melchor Santiago Jr. Kakaiba ka talaga, Kuya Karasu. And dito natin makikita yung experience na meron siya at Grabe. kung paano niya nililid dito ang DEWA United to get the advantage. And not just that, even si Takgu from top lane, alam niya yung strength ng lineup nila to be as explosive as they can sa early game. So ginagawa lang nila yung kailangan nilang gawin. Parang gano'n naman ng isang leader. Kailangan kasama ka. Hindi ka puro utos lang. Kailangan you do the action as well. At man of action dito si Karasu. And that man of action translates into the killing spree. 2 kills na ang nakuha ni Karasu. And at the same time, yan din naman yung advantage when it comes to that fighter gold setup. They have that early game damage output that they need in order to secure as many objectives as they can. Yun ang nakakatakot kahit na Ruby ka. Yung spell bump mo, pag technically kasi lumilipad din to, may specific frame na kaya kang i-outplay ng isang Sore. Tsaka actually ang strength naman talaga ng isang Ruby pag merong mga minions. And ang ginagawa dito nitong si Karasu, lumalaban sila doon sa ibang parte ng mapa na walang minions. Kaya hindi din makapalag etong si RAII sa gusto man niyang palagan na mga laban against dito nga kay Karasu. And para sa RAII Rock, ang pwede nilang i-maximize dito is again, their sustainability on the early game, having this Fredrin pati na rin ng isang Hylos. Ang problema lang kasi, paano nila gagawan to ng paraan kung sila din mismo kayang tunawin agad-agad ng DEWA United. At yan din naman yung kailangan i-solidify ng RAII Rock if they want to turn the tables around. But in terms of the bottom lane, May nakita ako doon. Ang I'm offended play. Missing out big time dito sa DEWA United. Meanwhile, plus naman sa kanila yon. Now, Turtle has respond. Unang tatao agad dito ang DEWA United. Lantern Flare is there. Soul Snare, makakapag-run ba na enough stacks? There's going to be the hunt. Gandang latag para kay Lorenzo. Pero ang problema, wala kasi yung mga damage dealers. Wala may quick kill para dito sa RAII Rock. Instead sila pa yung kukunin dito ng DEWA United. Echo also getting the last bits doon ng RAII Rock. ang ganda ng pasok and counter initiation na ginawa doon ng DEWA United. Paano mo lalabanan dito kung ikaw ang RAII na ang kalaban mo is super duper aggressive. Lahat sila ay kayang pumatay. Lahat sila kayang mag-deal ng damage. Kaya naman wala nang choice dito ang RAII kundi tanggapin with open arms lahat ng ibinabato dito ng DEWA United. And unfortunately for them, diba, ang hirap lang ang sakit kasi talaga. Even si Karasu, minamasahin niya dito si Dubi. That is why they cannot contest on that turtle. And dahil ganito yung nangyayari, parang mas nagiging madali na to for DEWA United to get the control para dito sa game na to. Ang dami nun, open arms, napipilit, namamasahe. Pero at the end of the day, kailangan talaga nila magbigay tayo ito ng sakit ng katawan kung ikaw ang DEWA United. That is what the lineup calls for din dito, Rachel. And when it comes to sakit ng katawan, ito yung kailangan na pahinga ng RAII Rock. Kailangan nila magpahinga sa mga initiations na ginagawa ng DEWA United if they want to turn the tables around and go for the late game strategy. Okay, tinitingnan ko kasi kung magkakaroon ng mirror sa top lane dahil doon papunta sila Dubi and right on cue. Mababasagan man ng tore ang RAII Rock. Instead, ganun din yung gagawin nila. Putting enough protection dito kay Arise just so ma-ensure nila na makakaroon din ng space yung gold laner nila. The classic mirror rotation which is still good para dito sa RAII Rock. Alam nila, tanggap nila na hindi kayang sumabay at alam nila na kailangan nilang pagpuhunanan itong si Arise, yung carry, yung key player natin mamaya pero sa gitna. Okay, si Bruce na force agad dito yung Crimson Beacon and as well as yung Lures Pathway. Huge info para sa DEWA United. They could initiate ever dahil in less than a minute
16 seconds left. Magre-respond na ang panghuling pagong sa laban nito. Huge advantage yun para sa DEWA. And for DEWA United, they have to capitalize on this factor if they want to continue on that momentum. Okay, ngayon, Kupuro, bandang likod ang gustong hawakan dito ng DEWA United. Eliminating or covering up yung ibang bases dito for RAII Rock. Nandyan yung mga... Karasu! Pero Karasu na naman na makakahanap ng butas dito sa RAII Rock. Ensuring na hindi sila basta-basta makakagalaw na pinagsasasapakpaka. Pero naging sapat naman yung pailaw dito na Cyprus. Take it down, Cyprus or Karasu on the way. Pero bumalik. Mukhang ito na yata yung pagkakataon para sa RAII Rock na makaganda na matindi dito sa Echo. Ito yung hinihintay nila na moment. Right moment to really get on that control. Okay, na wala na flicker dito si Cyprus. Kung sakali man, nakakomeback dito. DEWA United! At matutunan sila doon sa mga Phoenix Strike na magagaling ka RKY. But the turtle will fall onto the hands dito ni Arise. Sustainability is enough para dito sa RAII Extract at ang ganda ng positioning ni Arise kanina. Kaya naman, kahit na sabihin na natin maganda yung setup dito ni Karasu, hindi naman enough yung tankiness nila para tumagal dito sa isang Zetchan o sa isang Zushin, pati na rin sa isang carry. Gusto rin kasi talaga ng lineup ng RAII Extract bumabad yung mga heroes dito mula sa DEWA United. But still, equal pa rin yung footing natin dito. Nakakuha ang RAII Extract na kanilang objective. Pero lamang naman kasi when it comes to kill score, ang DEWA United, ang problema lang talaga ng DEWA United, paano nila huhulihin at paano nila papatayin itong si Arise. Kaya din nila prioritize ang Zushin kasi gusto nila yung mga mini heroes sa parating lumalapit para at least ilalantern na lang ni Cyprus dito para nandoon na din yung somehow defense mechanism na gawa nila. I-go up down din nila and Arise can do their job in terms of penetrating the damage. And hindi less effort yun para kay Cyprus din as well with the Jushin. Hindi niya kailangan ni-stick out yung neck niya ng sobra. Just so makakuha ng mga masastakan ng snow snare. Pero for DEWA United, still, kahit sinabi nga natin equal footing man sa mga trade-offs sa turrets, lamang sila sa gold. And this is what they need to maximize. Kailangan sila yung mag-lead, kailangan sila yung mag-control, kailangan nilang madaliin to. Again, wala silang marksman dito. They have that Freya at kailangan nilang mapagana to as early as they can. Kasi for RAII Extract, nagagawa nila yung mismong winning condition nila to be the one setting control and setting the tempo. Okay, maabutan naman doon si Draven, pero takbo, wala nang lingunan to. Tree of the Phoenix Set up na gamit na. Medyo madadali ang pagtakas dito. RAII Rock, what a great setup here para kay Karasu. Blade Surge here will connect onto the members of DEWA United. Pero yung takbo dito ng Raira kay tila ba may badya rin na amba. Kung susunod ka, sige, may ganun kay La Lorenzo eh. Yun yung nakakatakot for the side of DEWA United because Takgu, the threat of a Freya when it comes to this game. But Lord-wise, it would fall into the hands of Raira. Hindi nalalapit ang DEWA United. Ginagawa na ngayon ng RAII Extract na sinesentro na nila yung mismong laban dito kay Arise. Alam nila na kaya na nitong tumunaw, alam na rin nila na kayang mag-deal ng damage ni Cyprus at hindi na enough yung damage output naman ng DEWA United para tunawin yung front aligners nila. Kulang, laging wala. Kanina si Takgu, kaya naman nananalo doon ang RAII Extract sa mga teamfights. Si Rice talaga ang sagot. They will rise it up kung sakali man makapag-free hit nga yung carry. Everyone on the path will be shredded down dito. At yun yung kinakatakot ng DEWA United. At dumating na tayo sa point na hindi na rin nila hawak yung lead dito, network man, or kahit yung vision sa mapa. Ito na yung sinasabi natin ng RAII Rock's winning condition. They have to wait for this moment for Arise to activate his damage potential para ramdam na natin yun. And when it comes naman sa mga Lord, initiation-wise, unting-unti na nga nauubos ang mga tore ng DEWA United. Pero sa bandang ibaba, may ginagawang himala si Draven. Okay, yan muna yung kanya magiging call to action para ma-mitigate yung pressure sa ibang mga linya. Pero pressure is in para din sa mid lane. Sakto pa! Ang ganda ng combo with the Glorious Pathway. Sabay dampot dito sa mga members of DEWA United. Karasu is down! Hello! Kami nga pala yung bagong salta. Welcome to MDL din sa amin. Napakasakit actually talaga ng damage output ni Arise. Take note 3-0 and 2. So kahit na anong gustong setup
gawin dito ni Karasu, if magiging malaya naman at free hit ang isang carry dito, matutunaw at matutunaw ang mga miyembro ng DEWA United. Plus, ang mahirap talaga para sa isang Sora is the crowd controls available coming in from RAII Extract. Isa to dun sa mga natural counter sa mga Sora users. Kapag ka hindi mo mahayaan o kapag hindi naging malaya yung Sora na makapag-stop, hindi niya magagawa yung setup na gusto niya. Dual purpose din kasi IGN ni Arise eh. Pag may tinamaan dito ng mga Speedy Light, well, mapapa-arise. Maraming aray dito ang DEWA Ang United. At masakit talaga ang isang well-farmed na carry. At yung well-farmed na carry na to, it can be the biggest threat that DEWA United has to face in the upcoming minutes of the game. Unless there would be a miracle for DEWA United na ma-pick off nila si Arise at doon magiging downfall and crumble down yung mga defenses ng RAII Rock. This is not going good and looking good para sa DEWA United kasi again, ang gusto nila dito sa composition na meron sila is to get the early kills, to get and maximize a Freya. And hindi nila to nagawa kasi nga umiiwas lang din sa kanila ang RAII Extract. And taking note yung ating keys to victory dito for RAII Extract, set the tempo, be the one in control. And right now, they are the one in control. Nagre-react na lang sa kanila ang DEWA United. Ang bilis din kasi mag-clean up, magligpit dito ng RAII Rock. Pag nakikita nila si Takbo kanina, di ba? And that is why ngayon, nagre-reflect talaga yung iwas sila. Ay nagkaroon sila ng enough time para makapag-form enough damages and enough defensive builds here against DEWA United. And now, naagaw na take control pa nila yung take dito sa Lord. Doon sa pinakalikod, mga hindi man lang pinalapit to sila. Karasu, tinaw na maganda si Pros yung Lord. Kasabay niya na pagbagsak ng referee holder para sa DEWA United. Karasu also falling down. Dubi with a kill onto Echo. Arise with a double kill. RKY na lang ang natitira. Pero mga DEA, di rin siya. Dubi with a double kill. Wipe out for the side of DEWA United Philippines. May lumamarcha pang minions sa Lord. At nandito na nga, sasalubong ng RAII Rock kahit walang tao, okay lang. Wine-welcome nila yung sarili nila. Taking this game win laban sa DEWA United. Fast game and what a game for RAII Rock. Tinapatan nila yung fellow rookies nila at sinabi, hello po, kami po ang RAII Rock na isa sa mga super rookies din this season. Nasa keys to victory na rin talaga ng RAII Extract to be the one in control, to be the one to set up the tempo. Nakita natin kanina kung paano nila iniwasan yung mga team fights na gustong labanan sana ng DEWA United kasi alam ng RAII Extract yung winning condition nila which is Arise. Farm up lang para dun sa carry tsaka tayo umarangada. At yun naman yung kailangan i-solidify best foundations that they can set in terms of this series. Having that 1 point at match point na nga ang RAII Rock. Isang puntos na lang ang kailangan nila para nasa kanila yung series na ito. And with that, Rock will be on a steady game 1 win laban sa DEWA United. All in all, favorable sa kanila yung pag-set ng tempo and as well as yung jam nila dito. Jam-pack yung naging action nila in terms of capitalizing yung pag-farm din ni Arise. Sobrang low scoring game nito nung nagsimula yung laban kasi pinipilit talaga ng DEWA United na magkaroon ng mga team fights and that is to be expected sa current lineup na meron sila. Pero nung mga moments na sumasama si Takbo, lumalayo lang ang mga miyembro ng RAII Extract. Nakakita tayo ng mga mirror rotation, ng mga mirror trades, giving up turrets, giving up turtles. That is because for RAII Extract, alam nga nila yung kanilang winning condition. Alam nila na kailangan nilang lumaban sa team fight. At kapag lumalaban sila sa team fight, alam din nila na kulang naman sa damage output dito, pang-peel ang mga miyembro ng DEWA United PH because of their lack doon nga sa sabihin na natin sa sustained DPS na meron naman dito ang RAII Extract. And at the same time, sobrang naging malaya dito etong si Lorenzo kasi sino bang papatay sa kanya? Kahit sampal-sampalin siya dito ng isang Freya, hindi enough yon kasi ang dami laging follow-up coming in from RAII Extract. Pag sinampal yung kaliwa, ihain niya pa yung kanan niyang pisngi. Okay lang to the sa point kanya na okay lang sa kanya. Pero to be honest, para sa DEWA United, what happened was that yung specific time frame na magpipick sila,
wasn't there. They weren't there yet. Yung time frame nila, as Corty have mentioned time and time again, na kailangan kayo guys early eh. Kasi yung positioning nyo, yung naging draft composition nyo, didn't have a marksman. Technically, yung marksman pa rin tinitignan talaga natin na maghahari kapag ka na-extend yung laban. Especially if you didn't get the early phasing of the game. And hindi nga nila nakuha ever dito sa kamay ng RAII. And if we're also going to highlight one statistics here, it would be the rich guy, RAII. Kasi if we're going to go back sa itemizations niya, kompleto niya na in a span of 30 minutes. So that just reflects how they gave enough space for RAII to farm and at the same time get the itemization para makapag-dealan ng damage ang isang carry. Tsaka yung mga laban na pinipili nilang, alam nilang kulang ang DEWA United, parang wala na lang choice yung DEWA United kundi itry na pumalag sila. Pero kasi para dito sa RAII Extract, yung moment na alam nilang nag-online na dito, yung MVP natin na si RAII, that is the moment na hindi na talaga sila naghiwa-hiwalay. Yes, meron tayong mga nakitang moments kanina sa game, especially for Karasu, na napakaganda ng mga setups niya. But unfortunately for DEWA United, they don't have enough damage output. Kulang din yung follow-up kasi kulang din naman talaga sila kanina. And because of this man, kahit na sino pang itapat nyo mula sa DEWA United, kaya niyang patayin as long as hindi rin siya mamamatay. Kumbaga, just give it all. Arise is there to the rescue, arising from wherever he is. And kita naman natin sa heat map na ito na umiikot-ikot siya and really providing that damage output in every teamfight initiations. Kaya sila din ang majority na nakakakuha ng teamfights, objectives, and turret pushing. And in terms of the highlights, kita naman natin na napakasakit. And look at Arise, nandoon lang siya towards the top lane. Malaya. At, oo, malayang-malaya siya. Parang Independence Day niya. Yep, we understood na may part kasi dito sa DEWA United na nag-ingat din sila. Tapos okay naman yung early game ni Karasu, di ba? Oo. He got the early double kill plus na-ensure naman nila dito na nakakapag-farm up sila takgo. But the problem was that they didn't engage so much doon kay Arise. Hindi enough yung naging attention nila to totally stop yung arising na arise dito para sa side ng RAII. Tsaka nga parang hindi talaga na maximize dito ng DEWA United yung strength na meron yung Freya. Parang sa mga moments na we're expecting na i-all in, ibigay ng DEWA United yung kanilang mga sarili, kahit na mamatay sila, parang hindi nangyari yung ganun. Siguro, nag-iingat sila dito. Ang problema lang kasi, the longer na